Dagol! Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon ay araw ng mga bayani. Ako naman si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako? Una sa lahat, palakpakan para sa ating mga bayani. Isang diwa, isang lahi. Isang bayanihan. Isang babae. Wala nang babae. Bayani nga eh. Tama si Tita Max. May isang babae ngayon na tila ba naging bayani matapos bigyang karangalan ang ating bansang Pilipinas. Ito ay sa katauhan ni Alex Iyala. Ang tennis player na si Alex ay ang kauna-unahang player mula sa Pilipinas na manalo ng Grand Slam Seniors Singles Match. Matapos niyang talunin ang world number 14 na si Clara Towson. At doon ito ginanap sa New York. Pasok na siya sa next round. At si Alex, dahil sa kanyang pagkapanalo, ay may assurance na $154,000 o katumbas ng 8.7 million pesos dahil naabot na niya ang round 64. Ngayong taon ito, ang US Open ay magkakaroon ng 90 million US dollars o aabot ng 5 Wow. billion pesos sa papremyo. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ako nag-donate dyan eh. Basic. Pal talaga. Morning call. Morning, Teens! Kabishop, feel good morning! National Heroes Day. Adlang Lunes karon, it's August 25, 2025. Sa oras na 7:30, kasama niya na sa 35 Playboy, Angkol Dagol! Sa mga angkol, Kasama niyo rin dahilan bakit ka nanonood ng radyo, your Tita Max, Tanya Chinita. Tanya Chinita. Siya ang sexy. With certified Tennis player. rich kid. Ba't ka naman makailang? Okay, sabi ko nga. Mang Hanor! Good morning sa aking mga kapwa Grabe, rich no? kid at kapwa mga tennis player Di dyan. ba yung mga sports na mayayaman tulad mo? Basic. Sample nga, Shout out, shout shadow playing nga ng tennis. Paano? Sige nga, sige. Ha? Ha? Wapak Kain ka. dala. Wapak ka. Pag tinamaan mo Hindi na yung ganun bola. yung tunog na pang Wapak. mayaman. Ganyan. Yun yung pag tinamaan nyo yung racket at ng Sa bola. English, ano yung wapak? Ha? Wapak. Walang English yun. English walang- na yun eh. English na yun. English yan. Good morning sa aking shoutout. Morning. Pwede mag-shoutout? Sino ba yan? Aking mga co-player Rafael Nadal. Sino si pa? Djokovic. Sino pa? Sino ba? Sila maring Serena Williams. Yan. Yeah. Kalaruan ko sa Oo, tennis oo, yan eh. oo. Sino yung yung pambato natin? Batang Pinay. Si Alex Iyala. Ako Yan, nag-training dyan eh. Talaga? Hindi ka naman niya kilala? Oo. And congrats Alex ha. Diba si Alex? Umabante na siya sa next round at Oo. may ano na siya, may 8.7 million. Dahil nag-advance siya sa round 64. Imagine mo kung wala nang talo. Kung Correct.
Wag naman, sana naman umabante. Dogs. Uy, ano ba yun? Umabante sa next round. Oo. Pero may ano ka na, guaranteed ka na, no? Kung mauwi ka man. Yes. Ma-out Pero si ka Alex kasi pag kinausap mo siya, hindi naman talaga siya after surprise eh. Oo. Nagugulat na lang siya na nanalo din siya eh. Yes. Oo. The mere fact na nakapaglaro ka sa US Oo, Open, di ba? first Pilipina nandun ka. Mang Kanor, ikaw saan? Sa US? US Open sila ikaw. Close. Kaya hindi nyo nalaman, guys. Walang binalita. Low-key at low profile kasi US close yung nilaro ko. Ha? Sa Wimbledon? Wimbledon? Close din yung laro namin doon. Close na. Kayo lang ng mga businessman. France close. Meron din sa France. Meron Naglaro kami. din. Mga close lang kami. Mga close lang yung O, mga close business family. partners mo lang yan basic, sila. basic. Grabe. Kaya wala kayong nabalitaan na nanalo Oo nga ako. Kasi eh, close pala. nga eh. Pero kung pabayaan si Alex sponsoran mo yung mga... May pera na siya. Ba't yung mag-sponsor? Di ganun, dapat susuporta ka pa rin kahit may pera na siya. Naku, ang laking pera niya, no? Ang pinaka-premyo, 5 billion pesos. Imaginin mo kung maiuwi mo yan. Para ka rin naging kontraktor niyan sa flood control. Bilyonaryo ka kagad. Sana all! Di ba mayaman ka na? Ba't sabi mo sana all? Sana all. Baka nga kasama ka dun sa kontraktor eh. Paglaki ko, gusto ko maging kontraktor. Hindi ka nalalaki. Hindi, kontraktor na ako eh. Oo. Iba yung kinukontrata ko. Pero una sa lahat, proud tayo. National Heroes Day today. Pagbibigay pugay sa ating mga bayani. At sa mga present bayani. Ano bang mga present bayanity sa tingin mo? Mga single mom. Oo nga, bakit ka Bakit? natawa? Oo. Totoo naman. Agree ako dyan. Hello sa mga single moms. Oh. At saka sa mga OFWs natin. Yun. Diba? Sa mga nagtatrabaho. Frontliners natin. Alam mo lahat na tayo bayani ngayon kasi lahat tayo lumalaban sa buhay. Hindi ba bayani yung kontraktor? Bayani din yan Kasi siya. talagang may pinigil nila yung baha eh. Oo, totoo. Kasi yung baha mas malakas, hindi nila napigilan. Correct. Yun lang. Kaya shout out sa ating Mga bayani. bayani at lalo na kay Miss Alex Iala. Congratulations. Bata-bata niya pa. Oh. Successful niya, no? Proud na proud ang Totoo. Pilipinas sa'yo. Pagaling kasi pumalo eh. Yung tennis player. Yung kontraktor Nilagyan niya ng bakal. Ay, hindi niya nilagyan ng bakal. ng kontraktor. Ng tennis player. Oh, siyempre, Rakita yung tinukod niya. Rakita. Tinukod Tinukod ng tennis player. niya ng kontraktor. Di ba? Basic. Guys, narinig niyo yung tik-tik sa ibabaw ng bubong niyo, guys? Ha? Tik. Panghuli ng lamok yan. Swatter yung pinampalo mo eh. Pinampalo ng Ng tennis player. Hindi ng kontraktor. Nilalamok kasi siya. Yung Yung kontraktor. tennis player. Kailangan mo i-charge yan. Yung swatter ng ng kontraktor. Galito na ako, guys. Kanino ba talaga swatter yun? Sa tennis player? Sa kontraktor. Ang dami niyong sasakyan. Ng kontraktor? Yung tennis player. Nanalo kasi siya sa patimpalak. Yung tennis Yung player. kontraktor. Ang ikli ng palda. Ng tennis player, patingin nga. In-interview sa vlog. Yung kontraktor? Yung tennis Ay, player. siyempre sikat na siya. Yung tennis player. Yung kontraktor, nagtago na. Yung kontraktor. Oo! Tago na kayo, kaya hanapin ko talaga kayo. Yung kontraktor. Tennis player, may palda eh. Ng tennis player. Kontraktor nga. Ito ulit. May kuryente yung racket niya. Ng tennis player. Kontraktor. Ulit-ulit naman. Okay, suda pop na. Basic! Don't want you, need you, yeah, I need you to